Hi guys, it's me APRILITO and welcome to my channel. For today's video is tuturuan ko kayo kung paano makawala sa shadow ban yung mga TikTok account nyo at para makagain na ulit ng maraming views. Kaya kung gusto mong makawala na sa shadow ban, panoorin mo ang buong video na to hanggang dulo para may matutunan ka. Para na rin dumami ang mga views mo sa TikTok. Kaya panoorin muna natin ang maikling intro. Ang ituturo ko sa inyo is ginagawa ko na rin kaya dumadami na yung mga views ko sa TikTok. Kasi sa past few days is ganito lang yung mga views ko yan. Ganyan lang yung mga views ko. Tapos nung ginawa ko na ito is naging ganyan na. Yan. Kaya manood ka lang at matuto. Meron tayong 4 step to unshadowban. Ang unang step ay clear cache. Basta kayo nang bahalang magbigkas kung anong talagang bigkas niyan. Makikita mo yan dun sa upper right ng TikTok account mo. Pindutin mo lang yon tapos mapupunta ka na dito. Mag-scroll the up ka lang at mapunta ka sa clear space and pindutin mo yon tapos makikita mo na yung clear cache. Yan. I-clear mo lang yon tapos proceed tayo sa second step at ito yun naman yung uninstall and redownload. Kailangan mo lang i-uninstall yung TikTok app mo at i-re-download mo lang. Pero bago mo i-uninstall, siguraduhin mo munang alam mo yung Gmail at password mo para hindi ma-delete ng tuluyan yung TikTok account mo. Ang third step naman natin is wait. Ito ay maghihintay ka lang ng mga ilang days para makarecover yung account mo. At ang last na step is mag-post ka lang ng 2 to 3 videos every day para dumami ang mga mag-view sa'yo at pumunta ka sa For You page. Yun lang, di ba? Napakadali kaya gawin mo na sa TikTok account mo para dumami ang views mo. At dito na tayo nagtatapos sa tutorial kung paano man-shadowban ang ating mga TikTok account. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kakalimutang i-like, share, and subscribe para masaya. Bye! See you sa next video.